magpagaling po kayo, tay, nay, at handa po kaming tumulong yung mga kapwa kong rider na makapagbigay ng konting halaga para sa inyo at may panggamot kayo. So, ngayon guys, nandito tayo sa mga taram, munting charity ulit sa mga kailangan nating tulungan. So, nagpapasalamat ako din sa mga kasama ko na hindi ako iniwan kahit saan man ako pumunta sa mga pagbigay ng ating tulong. Ayan, dyan po sila. Ayan. Munsor. Oh. May sticker ka dyan? Sa wala pa. Juanito. Wala pa. Yung bilog, Hindi, yung bilog. babaguhin natin. Ay, sabi na yun, bigyan mo ako. Pahingi ako ng isa, bigay ko sa kanya, oh. Tapos, Hindi, meron naman na akong bago. Ibang chapter yung nakasulat dun eh. wala ka ng ano, Paragon. Meron. Di ba sinunod ko sa GC? So, ayan po yung tutulungan natin. Yung interview rin po nila. Nandito rin po yung iba. Parating pa lang. Kahit paano, kahit kunting halaga, basta bukal sa puso at maluwag ang bulsa, walang problema. Hangarin namin makatulong sa mga tao na nangangailangan. So pagkatapos namin po dito, didiretso kami ng Corbis Tondo sa Unity. Sige po. Ano yung sakit nyo? Goiter. Goiter kayo, sir? Mata ko. Sa mata. Tapos yung isa po sa sakit ng puso. Oo, may goiter siya. Din, kaya lang maliit ka. Galing po kayo, tay, nay, at handa po kaming tumulong yung mga kapwa kong rider na makapagbigay ng konting halaga para sa inyo at may panggamot kayo. Ito po yung founder na siya po yung Miss Beauty po. Sige, madam. Ingat ha, Opo. ingat. God bless. Ito, paalis na kami tapos may pagkain. I love it. Ito na kagad. Take out to, take out. Dong. Ito na kagad. Ano masabi mo, Dong? Take out daw. Take out, Dong. Isa pa. Isa. Ang pansit nila. Yung sticker ko pala, saan ko nilagay? Sa pag...